Sige. Morning po. Morning. Attorney Avali, magpo-follow up lang kami regarding dito sa case ni Mary Florence. Kung ano na ba yung gagawin po natin dito para sa, tama, admin case po niya, tama. Sa IAS. So ang nangyari kasi, nag-institute ng independent na investigation si Internal Affairs Service ng ating NAPOLCOM. So what we're trying to do here is mag-intervene tayo on behalf of the victim, ire-represent ko siya, no, before this administrative agency. Ang ginawa ko is I prepared her complaint para maging party siya dun sa case. Kasi ayaw naman natin na ang police, mapabayaan lang na sila-sila lang ang nag-iimbestiga. As Sir Rafi suggested nga, dapat pasukan natin as yung civilian counterpart ng investigation. From what I assess naman sa case, it looks like magpa-prosper yung case niya for first is grave misconduct. Dahil nga dun sa ginawang wrongful arrest na ginawa sa kanya. Tapos, pangalawa is for tinatawag nating incompetence or yung kakulangan ng galing ng isang police officer, which is also a grave offense. Third is yung oppression. Yung oppression kasi, yan yung pagka may ginawa kang pang-aabuso sa iyong kapangyarihan bilang police. So, yun yung tatlong main charges natin. It's interesting to see na sa tatlong main charges natin, no, isa lang yung sinama kasi ng Internal Affairs Service, which is misconduct. Kaya tama si Sir Rafi na kailangan pumasok tayo as the civilian counterpart. Okay, kasi dito, attorney, kung papabayaan lang natin na yung IAS lang talaga yung magkakandak ng investigation, tulad nga po ng mga nasabi niyo ibang cases, is hindi napasok yung iba. Yes, tama, no? Kasi may tendency sila, of course, to protect their own. As police officers and as a captain ng police force natin, I understand naman na valuable asset si Captain Ronald Sakilayan. However, he also has to stand up for what he has done. Yun yung sinusubukan natin gawin dito. And aside from that, nakakuha na rin tayo ng evidence, no? We can see dito na nilagay natin sa USB yung video evidence natin, which is the CCTV footage, and yung footage nga dun sa loob ng Starbucks mismo. Kasi it shows yung nangyaring incident and it shows yung arrest mismo na nangyari. No? Ito nga, nahanap natin, nahukay natin na may proof talaga na nakulong siya dahil may booking papers tayo. Third evidence natin is the fact na yung charges na kanilang sinampas sa kanya, nalaglag. Yung direct assault daw, yung alarms and scandals, and resistance to an officer, wala lahat eh. And third, nag-agree si court, na-dismiss yung case niya before the court. Ito yung pinaka-official dun na document na makikita mo. It's an order dismissing yung information na finile. So yun, makikita natin na wala siyang crime na ginawa, pero nakulong siya. So yun ang pinaglalaban natin. So bali ngayon, Attorney Ai, ito pong mga documents na to ay dadalhin namin sa IAS para ma-file na yung admin case. Tama, tama. Para dito kay Captain Sakilayan. Yes, okay. Tama. So Attorney, if ever po na umusad itong kaso, ano yung pwedeng mangyari dito sa police na ito? Ang main na hiningi kasi natin for yung pinaka relief na hinihingi natin is dismissal from the service or ang pagtatanggal sa pagiging police ni Captain Ronald Sakilayan. Ito yung pinakamataas na penalty na pwedeng ilagay ng Internal Affairs Service, kaya yun yung hiningi natin. Kasi we have to recognize, isang linggong nakulong ng walang kasalanan itong complainant natin. So I think it's fair na yun yung punishment na hinihingi natin is matanggal sa pagka-police. Ayun. So hopefully talaga ito yung pinakahihintay talaga nitong complainant natin. Uh-oh. So ngayong araw po hinihintay lang namin itong si complainant and then diretso na po kami ng IAS. Yes, tama. Okay, so Florence, ito yung natin, administrative case natin as it stands now, no? Thank you for complying with us. Ang dami nating nakuha ng evidence, kaya very confident ako sa case natin against kay Captain Sakilayan. So what we'll do now is ipapa-accompany kita sa reporter to do the filing sa Internal Affairs Service because from my understanding, pinatawag ka nila dati. Yes po. Yes. And I think lang, unfair sa'yo na pinatawag ka at the time na wala ka pang legal representation. So now nga, medyo babalik tayo doon with your official statement. Anyway, andito lahat ng sinabi mo sa amin and it's enforced all by evidence. So we're just telling the truth para you can finally get justice para doon sa ginawa sa'yo. Kasi we understand na mahirap yun na you got detained for 7 days na walang cause. And that's our ngayon. Yun yung pinaglalaban natin ngayon. Thank yes, you very so much, attorney. Thank you po. So ito na for your filing na, no? Oo. Salamat po. Sige, so makusamahan mo na lang sa Internal Affairs si ma'am. And okay, then file. Tapos update me sa any hearings or anything. Okay, thank you, attorney. Thank you po.
So, Ma'am Mary, galing kang Baguio ngayon, tama? Yes po, ma'am. Kumusta po biyahe? Ito po, puyat. Pero okay lang po. Sulit na sulit kasi nakita ko po kayo ulit. Okay. So, ngayong araw, pupunta tayo sa office ni Attorney William Moore para ma-file na natin yung criminal case, ano, laban nga dito kay sa client. And then after nun, pupunta naman tayo sa ES para kasi last time nag-file tayo ng admin case, no? Sumagot siya, so sasagutin natin yung mga allegation din niya. Apo, ma'am. Thank you po. Thank you po. So, tulad nung pangako ni Sir Rafi, lahat ng travel mo, papunta dito, and then sa mga hearing, isasagutin niya. So, ngayon, bayaran din natin ano, yung itong driver. Magkano nagastos niyo papunta dito, yung bayad sa kanya? 10,000 po, ma'am. Okay, sige. Isetta lang natin, and then diretso na tayo kay Attorney Villamor. Okay po? Thank you, ma'am. May ipafile na kaso sa kanya is unlawful arrest. I-assist tayo ng tao nila Attorney Villamor, nila Attorney Belle para ma-file tong kaso. Okay? Opo. Okay. Thank so, you, ma'am. Anong nafe-feel mo na ngayon eh, sa wakas talagang ma-file na itong criminal case ano, laban sa kanya? I feel confident na mananalo po tayo dito. Mananalo po talaga tayo dito, ma'am. Yan dapat. Sige, so ngayon, adiretso tayo doon para ma-file na itong kaso. Okay? Ngayong araw nandito tayo sa Amboklao, Baguio City upang kumustahin nga natin ng personal itong si Florence Norial. So siya yung nag-viral na Grab driver. Alamin lang natin ano ba yung buhay niya dito ngayon sa Baguio matapos itong insidente. Tao po! Hello! Good morning! Good morning, ma'am! So, Ma'am Florence, matapos yung insidente, ang dami natin pinagdaanan. So, yun nga, kasama mo kami sa mga trial. Talagang lahat ng nangyari simula nung nakulong ka, nakalabas, and nakapag-file lang ka. So, ito yung last na ginawa natin, yung filing ng criminal case. Ngayon, is for good ka na ba dito sa Baguio? Ma'am, actually, nung una, talaga, NPA ako. Wala po akong talagang tinitirhan. Baguio, Manila, kung saan po yung trabaho, doon po ako. Kaya ngayon po na umuwi po ako dito sa amin, tingnan niyo po yung mga gamit ko andyan lang, nakamaleta. Tapos ang kakaiba po ngayon, wala po akong trabaho. First time po itong mangyari sa akin kasi ako po yung breadwinner ng family namin. Kaya ngayon po na pagkain po namin, wala po akong naaambag. Iba po yung pakiramdam ko. Pero very thankful po ako kasi healthy po ang family ko. Wala pong nagka-COVID sa amin, walang may sakit. Ang lola ko kahit sobrang tanda na, sobrang lakas pa rin. Kaya very thankful po ako sa Panginoon. Lalo po sa mga tumutulong po sa akin, sa inyo po. Napaka-patient niyo sa akin, ma'am. Ang dami niyo pong ginagawa. Kila Idol Rafi, sa inyo pong lahat, sa staff niya, sa mga netizens. Pero sa tingin mo, sa nangyari na to sa'yo, ano yung pinakamalaking epekto sa buhay mo? Para po akong napilayan sa pagtratrabaho. Kasi hindi po ako makalabas, hindi po ako makagalaw ng ako lang. Kailangan po lagi akong may kasama. Yun po talaga yung pinakamahirap ngayon, ma'am. And sa ngayon is, hindi ka na nagbabiyahe ng Grab? Hindi na po, ma'am. Okay, so anong plano mo doon? Kasi yung sasakyan mo is nandito naman. Yung sasakyan ko po, wala po sa akin ngayon. Pinapark ko lang po doon sa Manila, doon sa kakilala ko po. Kaya po may laptop din po ako dyan. Kasi kapag may interview po ako sa online, kasi nag-apply-apply na din po ako. Ayun po, okay. Yun po. So, parang yung dating buhay na bilang Grab driver na pang araw-araw na ginagawa mo, naglaho yun, nawala. Opo. Talagang nag-stop ka. Pero ano yung pinaka-main reason bakit hindi mo tinuloy yung pag-drive, yung buhay mo sa Manila at bumalik ka dito sa Baguio? Ang pinakadahilan talaga nun, ma'am, ay yung safety ko. Iba pong mundo natin ngayon. Ang dami ko pong nababalitaan dyan sa labas na bigla na lang pong pinapatay. Dito po sa lugar namin, meron na naman pong bago.
na iniimbestigahan. Masalo po sa Manila. Grabe po. Kaya takot din po kami talaga para sa buhay ko. Sa pamilya ko, ma'am. Grabe po. Kaya wala pong nag-iisa sa amin ngayon. Lagi pong merong may kasama. So, talagang pinili mo na lang na umuwi dito sa family. Opo. So, kumusta naman ang buhay dito sa Baguio? Kasi medyo matagal ka din sa Manila. May mga adjustment ba? Siyempre, nasanay, iba yung buhay sa Manila, iba yung buhay dito sa Baguio. Opo, ma'am. Ma'am, ibang-iba talaga. Noong una, ma'am, akala ko dito sa Baguio, payapa. Kasi, siyempre po, kasama ko po yung family ko. Pero pag naiisip ko po na parang nagiging palamunin ako sa pamilya ko ngayon, iba po talaga yung pakiramdam. Kaya ginagawa ko po yung best ko at makatulong pa rin ako sa kanila. So ngayon, syempre ongoing yung case. Anong plano mo? Mamang plano ko yung pag-apply pa rin po ng online job para nasa bahay pa rin po ako, mga home-based jobs. So si mami, itong mama mo, anong naging reaksyon niya nung nag-decide ka na dito ka na lang sa Baguio? Nung una, ma'am, syempre po na-shock silang lahat. Pero mas gusto na rin po niya na nandito ako sa Baguio ngayon para sa safety ko rin po. So mas masaya naman, syempre kasama ang pamilya dito. Opo, opo ma'am, sobrang saya. Mga bata, nakakatanggal ng stress, sobrang happy naman dito, ma'am. Oo, saka sila lola. Nandito si Lola, si Mama. So dito, at least family kasama mo. Opo, ma'am. Unlike yung buhay sa Manila. Kasi pag nasa Manila ka, talagang kailangan tatagan mo. Opo. So pag mag-isa ka, kailangan buhay mo yung sarili mo. Totoo, ma'am. Wala yung pamilya mo. Unlike dito, hindi man ganun ka. Siyempre iba yung buhay. Ang importante, kasama mo yung family. Okay. And yung sa case mo naman, huwag ka mag-alala kasi every time na may hearing ka, sinabi naman niya ni Sir Rafi sa'yo, every time na may hearing ka, kaming bahala na gastos mo mula dito sa Baguio and papunta sa Manila. Opo, thank you po. Thank you po. Pati po nung huli sa lahat. Lahat po ng tinulong ninyo sa akin kay Sir Rafi, sa family po niya. Sobrang salamat po talaga. Maraming salamat po. Kung wala po kayo, Diyos ko, wala na po. Wala po kaming magagawa. Nasa loob lang siguro ako ng bahay ngayon, ma'am. Wala po talagang parang na-pause ang buhay namin. Kaya thank you po. Kwento mo naman sa amin, bago mangyari yung insidente, ano ba yung buhay ni Mary Florence Noriel? Naku ma'am, isa talaga akong strong, independent woman. Yun po talaga yung definition sa akin ng lahat. Kasi kahit ano ma'am, gagawin ko para makamit yung pangarap ko para sa pamilya ko. Dati po pinapagawa ko po yung bahay ng nanay ko dun sa La Union, sa Aguo La Union. Pero na-stop po yun dahil pinaaral ko pong kapatid kong bunso sa college. Ever since po talaga, nung bata ko ma'am, lagi na po ako nagtratrabaho. Yung pang-tuition ko po, naglilinis po ako ng bahay ng mga kapitbahay namin, ng mga tita ko. Tapos nagbibigay sila ng baon, sila nagbabayad ng tuition, mga gamit namin sa school. Nag-scholar din po ako sa kumbento, sa Little Flower Convent. Doon din po nag-work ang nanay ko. Malaking tulong po ng mga madre sa amin. Naging member din po ako ng SPA, Special Program in the Arts ng Baguio City National High School. Kaya pinapasweldohan po ako dati ng gobyerno. Yun po yung tumulong sa akin. Hanggang pagdating ko po ng college, scholar po ako ng St. Louis University sa SLU Marching Band. Wala po akong binabayaran sa tuition noon. 15 pesos lang po ata yung ID namin dati. Yun lang po ang binabayaran ko. Kaya thank you po sa mga taong tumulong sa akin na maabot ko yung mga pangarap ko, makarating ako dito. Sa nanay ko na sobrang sipag. Alam, ma'am, naiyak na ako. ayun po. Sobrang thank you po. Pasalamat ko din na hindi ako nag-give up kahit anong mangyari, laban lang. Kasi kung patuloy po akong magdudwell kung saan ako bumagsak, wala pong mangyayari sa buhay ko. Kaya tayo lang ng tayo, laban lang ng laban. Hanggat nasa akin ang Panginoon, hanggat may paniniwala ako sa Kanya, magsasucceed ako sa buhay. Dito na yung dumating sa punto na pupunta ka na ng Manila, tama? Opo. Okay, so after na pag-graduate, nag-transfer ka na sa Manila. So anong nangyari doon? Nung nasa Manila na ako ma'am, nag-work ako. Noong una ma'am, pag-graduate ko, nag-work po muna ako dito sa Baguio City bilang assistant accountant po. Kaso po mababa po yung sweldo. Kaya nag-decide po ako na magpa-Manila. Nag-call center po ako doon sa casino. Tapos paiba-iba po ng trabaho kung saan po yung mas magandang opportunity hanggang sa makaipon po ako na makabili ng sasakyan. Yung sasakyan po yun, pinagplanuhan ko pa talaga na kung wala akong matirhan, pwede akong tumira sa sasakyan ko. Pwede akong matulog doon. Hanggang sa nagkaroon po ng opening sa LTFRB para sa mga TNVS, pinasok po yung sasakyan ko at grabe, nakapasok naman po. Yun na po yung naging kabuhayan ko. Nag-homebase din po ako sa real estate sa US. Marami pong tumulong sa akin para makabili po nung pambayad po ng monthly ng sasakyan ko. Magawa ko po yung mga gusto ko, mabigay ko po yung gusto ng pamilya ko. Sipag-sipag lang po talaga. Mas maging successful po ang taong masipag kaysa sa matalino. Kasi kung talino ka lang, hindi ka gagala, walang mangyayari sa'yo.
tama. Yung kailangan madiskarte po. Dahil nga dito sa pagiging Grab driver mo, ano, hindi natin inaasahan na parang lahat na pinaghirapan mo from day one mula dito sa Baguio and nagpunta ka ng Manila para mas maghanap ng ibang, kumbaga, ibang opportunity para sa'yo. Pero hindi natin inaasahan na dahil dito sa pagiging Grab driver mo, isaabot sa punto na kailangan mo mag-stop at naranasan mo na makulong. May pagsisisi ba na sa'yo na parang sana hindi na lang ako nag-Grab driver or sana hindi na lang ako bumili ng sasakyan? Yung pagsisisi, ma'am, wala po. Kasi naniniwala po ako na lahat ng nangyayari sa buhay ko ay merong planong Panginoon para sa akin. Basta hindi lang po ako sumuko at hindi ko rin po siya sukuan sa pananalig. Ano yung pakiramdam na parang lahat ng ginawa mo, umalis ka ng Baguio, lumipat ka ng Manila, pero ngayon nandito ka ulit sa bayan mo, andito ka ulit sa Baguio? Parang ano, ma'am, kumbaga, pilit kong inaakyat yung sarili ko dati para may maabot ako sa buhay, may magawa ako para sa mga magulang ko. Pero ngayon, ma'am, biglang lagapak talaga. Back to zero ako. Kaya paunti-unti po, kahit sobrang hirap, pinipilit ko pong bumangon. Kasi gaya nga po ng sabi ko kanina, hindi po pwedeng magstay na lang ako dito na wala akong gawin. Kasi hindi lang po sarili ko ang mahihirapan. Yung family ko po, lalo po yung nanay ko, na sobrang sipag, sobrang tiyaga sa aming magkakapatid. Kaya at least man lang, ma'am, yung paghanap po ng work ngayon, doon man lang ako makabawi, paglinis ng bahay, pag-alaga sa bata, kay lola. Kaya doon man lang po sa mga maliliit na bagay na yun ay makabawi po ako. Sobrang hirap po ng transition, pero wala po akong magagawa ngayon kasi para sa safety rin po naming lahat. Ngayon, hintayin natin yung kaso, lumalakad yan. Si Attorney Belay, si Attorney Villamore, nandyan yan sa likod mo, lalo-lalo na si Sir Rafi. Tuloy lang yung laban mo hanggang sa matapos at makamit mo yung hustisya. Opo. Opo, opo. So ito, tindahan to ni Mama. Opo. Yes, ayun. Ma'am. So ito po yung pinagkakabalahan niya din dito. Yes, ma'am. Ito ang mini-store ko. So kumusta naman dito, Mami, itong mini-store niyo? Ma'am, okay lang. Ang problema dito po, hunan. Ayun. Kasi nag-iikot-ikot, utangin nila, ganun. Katapos, yung next na puhunan, wala na. Okay, so parang dito po, ito na yung mga tinda, tapos ito na yung, parang dito na sila bibili. Lawrence, ano, isa din to sa pinagkukuhanan nyo, no? Opo, ma'am. Malaking tulong po talaga yung store namin. Ma'am, every time na may bagyo o kaya may unting yanig, talaga pong bumababa po yung lupa. Kaya sa loob po ng bahay namin, marami pong cracks, lalo po sa CR. So, ayan, parang yan yung sinabanggit mo sa akin last time, ano? Opo, ma'am. Ano po yung mga plastic-plastic na to? Para saan po yan? Tinugiran para hindi mabasa. Para hindi mabasa. Kasi kung mababasa siya, mas baka bumaba ng bumaba yung lupa. Hello po, Sir Rafi! Thank you po sa inyong lahat, sa mga staff po ninyo, sa family po ninyo, kay Attorney Garrett, kay Attorney Belay, Attorney Villamore, sa inyo pong lahat dyan, sa mga government officials na tumutulong sa akin. Maraming maraming salamat po. Sa pamilya niyo pong lumalaki ngayon, I pray to God na mas marami pa pong blessings ang dumating sa inyo para mas marami pa po kayong taong matulungan. Maraming maraming salamat po sa inyo. More power po. Salamat sa iyo, Idol Rapi Tulpo. Ika'y sandalat ang mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa iyo, ika'y ginagabay. Bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik, may mga taong binalik. 18.2 million na po kami stronger. Maraming maraming salamat po. To God be the glory. Mabuhay po tayong lahat. Maraming maraming salamat po muli, and kung nagtataka po kayo kung bakit hindi po kayo nabibigyan ng notifications sa videos, make sure nyo po na pindutin nyo po yung bell button, select nyo po yung all para lagi po kayong updated and hindi nyo po nami-miss, syempre, yung mga latest videos ng Rafi Tulfo in Action. Dahil araw-araw po, walang mintis ang pag-upload ng Rafi Tulfo in Action YouTube channel.